Morning, Hi, classmates. sir. Hi, I'm classmate. Pat, I'm Cio. and we're gonna talk about a report. You can read naman effects of mood setting via video viewing on the athletes, pulse rate, accuracy, and flight time of the ball in a free throw shot during of the selected members of the UP women's basketball team. Kung papansin niyo dun sa ano namin sa title namin, pinaghalo siyang biomech saka sports psych or psych. So, makikita natin dito kung ano effects nung emotions which is very crucial during a free throw shot. So, for our introduction, So, yung introduction namin, alam naman natin lahat na malaking effect yung emotion sa lahat ng sports. So, yung RL namin, sinasabi dun na yung emotion, big mm, deal siya, lalo na pag sa execution ng mga ginagawa natin sa individual sports. Tapos, so yung tinignan namin dito, pinagawa namin sila ng free throw shot. Then, doon namin makikita kung anong epekto nun pag pinanood namin sila ng video mm. dun sa makikita natin sa intervention namin yun. Kasi yun nga, yung problem nga na gusto namin i-tackle dito, ang laki nga ng role ng emotions during a particular skill movement, lalo na kapag nagre-require siya ng optimal focus ng ah, or ng kahit anong level ng focus, lalo na sa free throw shot. So, ang ginawa namin dito, mama, explain namin kung paano namin ginawa intervention namin. Kung paano namin masisimulate yung fourth quarter scenarios na sobrang pagod na yung mga players and yung external factors such as crowd and coaches mo na may pressure andun na yung nagsisink in na sa'yo. So, paano na overcome ng mga players yon. So, Para dun sa yun nga ay, sorry. Yun nga alam kasi ng mga tao na yung happiness sobrang associated niya with a good performance. Pero kasi sa related literature na nakuha namin, hindi yun sinasuggest nila lalo na pag relax masyado yung player. And yun nga, may mga facts kami na gustong explain and i-debunk ngayon sa video, sa presentation namin na nasusupport naman ng related lit saka ng experiment namin. So, yun nga, sa intervention sa natin. intervention namin, meron kaming six na participants. Mga rookie sila, Mm-mm. tapos kumuha din kami ng one 1 to 2 years na naglalaro na Mm. sa UAP para at least ma-associate namin yung difference nila. Then yung sa intervention namin na ginamit, first week namin, pinag-pretest namin sila individually, 6 shots. Then Mm. after a week, Mm. nag-post test kami. Individually pa rin namin sila pinanood nung videos na Mm. yung sadness and happiness namin para at least yung focus nila dun sa Pinak video clip, mm. yeah, at least dun lang sila nakafocus, wala silang katabi, wala silang anything. So, hindi iiba or wala silang kausap. So yun, right after nga ng post-test, ay after ng video viewing, pinasagot namin sila ng short mood and feeling questionnaire para ma-assess namin kung ano yung nafe-feel nila from Duke University. Ginagamit ito ng mga professionals to assess someone with depression. Pero yun nga, sa research na to, hindi siya pwedeng gamitin to assess our subjects to depression. Ginagamit na namin to for research purposes. Yun din, sa intervention namin, sabi nga namin gusto namin na fourth quarter scenario yung kinukuha namin. So, minimake sure namin na after ng practice nila kami nag-experiment para pagod sila, para mas yun nga, nasisimulate namin yung game. Yan. Yung research question lang naman namin, gusto namin masagot, what is the most ideal emotion when taking a free throw shot? Tapos, is there a correlation between sadness or anger? And with the decrease in the accuracy of the Yeah, athletes? And is there a correlation correlation between between the the emotion and emotions. stimulated fight time of the ball? So, yun nga, yung subjects namin. So, So, sinabi ko na kanina, nauna na yun, sorry. Meron kaming 6 participants. mm, Meron silang 1 to 2 years na playing year. or rookie, wala pang playing Tapos, year. yung rookie. Para at least ma-associate namin syempre, rookie sila. Mm-mm. So, pag pinaglaro mo sila, yung emotion sila, parang madadivert agad. Kasi, mabilis sila maalis sa focus nila. Dahil Yes, bago nga sila. sa So, pressure. wala silang experience na nangyayari na unlike nung mga matatanda na sa kanila, Mm. yun. Originally 8 sila, pero yung dalawa na injured
na-injure nung magpo-post test Injured. na sila. Na-injure sila nung magpo-post test na sila. So, tinanggal na namin sila para hindi na masacrifice yung results. So, yun nga. Nakita natin sa pulse rate na bumaba yung pulse rate nila after nila mag video viewing sa happiness. Ito yung resulta ng relaxation part. Kasi nga, yung video na pinanood namin ni Shoy, Banayad Whiskey. Banana whiskey. Oo. Movie clip siya ni Dolphy. You can check it out sa YouTube. Ayun. So, makita natin na mas relax sila sa post-test. During post-test nung sa happiness compared sa sadness na 61 beats per minute. So, mamaya marelate natin yung kung bakit. Tapos, sorry, umulit lang yung... Ayun, ginamit nga natin siya. Anong app yung ginamit natin? Yung eye care health monitor. Free app siya sa Android. You can check it out. Ito Mm. yun. Ito sa fourth picture. Makikita nyo. Can tignan. May pro version din siya. 150 pesos lang ata. Wala kaming pera. So, nagsettle kami sa Sa free lang. sa free lang. So, yun. Makikita natin yung average flight time ng bola. Yun nga. Ma-assess natin kasi na pag mataas yung flight time ng bola, mataas din yung angular trajectory ng bolas. Ibig sabihin niya, lumalaki yung size yung area ng hoop, so mas magiging mataas yung accuracy nila. So makita natin na mataas yung mas pinakamataas yung flight time sa sadness. Kasi marerelate natin siya sa RL na sinasabi sa amin na kapag yung optimal focus, maganda yung physical performance kapag related sa sadness or anger movements such as flexion, yung yun yung ginagawa ng athlete. So yun nga yung flexion ng triceps na very vital sa pag-take ng free throw shot. Very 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 important siya sa study namin kasi dun we think na na dun yung dun yung improvement na nangyari kapag dun sa sadness na part na video viewing namin. So after nga ng video viewing ng sadness, medyo naging maganda yung result nila sa accuracy. In terms of accuracy, makikita natin mamaya kung paano. So, nag-relax nga sila sa post-test happiness. Mataas yung accuracy pa rin naman nila, pero mapapansin nyo na sa shot chart or track later na i-explain namin, medyo yung mga misses nila nasa early part, since kasi nga relax sila, Parang nawawala sila sa focus nila habang mm. ginagawa nila, habang ine-execute nila yung free throw shot na yun. So, yun nga, associate natin yun or makikita natin yun sa reality na kapag malaki yung lamang, natitake for granted yung ginagawa nila kasi yun nga, relax sila, masyadong mababa yung focus nila. So dito, yung sa ginawa namin, ginamitan namin siya ng tracker. So yung pretest na ginawa namin, so pinag 6 shots muna namin sila. Then after nun, parang post test, same venue sila, then same time. Tapos yung sa tracker nila, mas makikita natin dito kasi nakalagay dun sa tracker is first shot ng pretest nila. So dito parang normal pa yung as a flight time ng bola. Mm. Pero pag nakita na dun sa ibang slides namin na pag nakita yung ibang pictures, lalo na dun sa post test nila, lalo na sa sadness, as in pare-pareho na yung trajectory ng bola, average ng bola pagdating dun sa flight time. So, yun nga, makita natin na mataas yung accuracy ng sadness compared dun sa dalawa. Kasi nga, yung optimal focus nila during a free throw shot, mataas. So yung ginagawa ng mga bata, mas nag-improve sila kasi yung focus sila andun. Focus. Yan. May natin sa shot chart, shot track na for sadness na yung almost lahat ng misses nila sa umpisa nagsisimula. So, ma-associate natin yung sa relaxation Relaxation. part ng mga bata na Parang tinas namin. parang na sobrang out of focus sila nung ginagawa nila yung drill or yung ginagawa nila ine-execute nila yung shots na yan. So makikita niyo talaga na parang normal lang sila naglalaro kasi Relax wala, lang. parang relax sila eh. Napanood parang masaya sila No dun sa pressure. pinanood nilang video clip. So yun nga, ang main variables, minasure namin yung accuracy of the subject taking the free throw shot, average flight time of the ball, and then pulse rate ng athlete. So, yung timeline, explain namin ni Sho kanina. So yun nga, conclude lang namin na for the both of us, gusto namin na hindi sila malungkot, pero yung focus sila andon, regardless kung ano emotion yung feel nila. Hindi yung pwede ka mag-relax pero yung tama lang kasi kapag
kapag sobrang relax mo na, lalo na pag malaking lead mo, masyado siya nakakapag-decrease siya ng performance, which is yun yung nangyari sa study namin. And yun yung, yun yung approved na study namin. Ayun, so okay na? Yeah. So I'm Pat, I'm sure. and thank you for listening.